Hello. Hello, sunshine. Welcome to my channel. Rose TV Vlog. Magmukbang tayo. Ayan. Daming tinik. Huwag tayo ng sabaw. Mukbang no rice. Wala akong kanin. May binili pala akong munggo kanina. Ito. $6. Munggo. Sabaw para sa malamig na panahon. Malamig na dito, guys. Kain tayo. Fried noodles na may mais. Tapos yung galunggong, prinito ko na lang. Hindi ko na siya pinaksiw kasi baka masusunog na naman siya. Kaya prito na lang. Tapos nagluto ako ng pork ribs na may Indian lettuce at saka ito hinaluan ko ng mais. Parang ano bang tawag dito? Lauya. Tawag namin dito sa ano, lauya. Ayan. Ay! Nahulog yung ulo. Nahulog yung ulo, guys. Sarap. Kain. Maingay yung washing. Nagwa-washing kasi ako. Super. Kain na tayo.
Mamaya ako magluluto ng kanin sa hapunan. Kasi pagkatapos kong kumain ng pananghalian, matutulog na ako. Kasi night shift ako ngayon. Sarap ng sabaw. Hindi ako marunong mag-chopstick. Hindi ako marunong kung paano mag-chopstick. Kung kakain tayo ng isda, mag-ingat at baka tayo ay matinikan. Naku, natinikan na yata ako. Sarap. Sarap ng sabaw. Yummy. Sarap. Nahuhulog. Sarap, guys. Kamain ko na nga. Para mabilis. Wala namang tao. Walang tao. Kamain ko na lang. Walang tao. Saka may makakakita. Sarap, guys.
So guys, bye bye. See you next time again. Sa mga hindi pa naka-subscribe, pindutin lamang ang subscribe button at yung bell. Sarap. Para updated po kayo sa susunod ko pang video. Salamat. Bye bye. See you next time.